Bumabalik na naman daw ang tanimbala sa ating mga airport, guys. Bumabalik na naman daw. Ito ang ganap. Hindi ko naiintindihan kung bakit ibinabalik nila to. Pero sige, pag-usapan natin to, mga akotsero. Pero bago natin pag-usapan yan, mga akotsero, magbibigay pugay muna tayo sa mga kaibigan natin sa Sendwave. Okay, si Sendwave po, mga akotsero, ay isang mobile app kung saan pwedeng ay magpadala ng inyong mga remittances sa Pilipinas nang wala pong remittance fees. Okay, ang gagawin nyo lamang i-download ng Sendwave app at pagka-download, ilagay nyo po ang inyong bank account details at pwede na po ay magpadala ng inyong mga remittances through GCash, cash pickup sa mga pawn shops at iba't ibang mga bangko sa Pilipinas. At sa inyo pong unang padala, manyari na lang pakisuportahan ako sa pamamagitan ng paggamit ng aking promo code na Coach Jarret at makakaroon po kayo ng $10 free credit. Legit na legit po yan, mga kotsero. So kung kayo po ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, gamitin nyo na po si Sendwave for all of your remittance needs. Ayan. So mga kotsero, eto na nga. Meron hong balita na nakarating sa atin. Actually, medyo nagulat din ako din sa balita na to, pero pinagdududahan ko itong source na to kasi parang may mali dito sa balita na to. Hindi ko sinasabing fake news yung nagbalita. Sinasabi ko lang, yung ibinalita nila ay parang kasuspe-suspecha. Bakit? Ang naganap po kasi, mga kotsero, binalita po ng UNTV kanina na may nahulihan daw ng bala sa loob ng Cebu Mactan Airport. Panoorin nun natin yung balita ng UNTV. Ayan. Okay, panoorin natin. Maikli lang naman to, 30 seconds lang. Kinumpirma ng Office for Transportation Security na isang pasahero sa Mactan Cebu International Airport ang nakuhanan ng bala sa loob ng luggage nito. Pero nilinaw ng OTS na walang kaugnayan sa tanimbala modus ang nasabing insidente. Ayon sa OTS, agad na kinumpiska ng kanilang security screening officers ang nasabing bala at inendorso sa PNP Aviation Security Group. Pinayagan na rin na makaalis ang pasahero matapos maitala ang nasabing insidente. Yun, mga kotsero. Nakagulat, no? Parang weird. Parang ang tagal na ako walang narinig na tanimbala. Actually, huli ko nabalitaan na tanimbala, eh medyo matagal na talaga. 2018 pa. 2018 pa. Okay pa, medyo balikan lang natin ng konti yung history ng tanimbala. Sa mga taong hindi po na-experience ito o hindi nakakaalam ng tanimbala, ito po ay nag-umpisa noong 2015. Yan, 2015 po yan. Ano pong ginagawa dyan? Dahil kapag nung panahon ng 9/11, nagkaroon ng matinding security sa ating mga airports. Pagpasok na magpasok mo pa lang, ang daming binubuklat, ang daming kinakapkapan, ang daming kung ano-anong ginagawa sa mga pasahero. So, anong nangyari dito sa mga airport natin sa Pilipinas, kapag bumabiyahe ka, palabas ng bansa, bigla-bigla na lang may makikitang bala sa iyong bag. Isang pirasong bala lang. Isang pirasong bala. Ganun. Tapos, i-delay ka. Ngayon, sa pag-delay, syempre, kung ikaw nagmamadali, syempre, airport yun, nagmamadali ka, etc., etc. Anong gagawin ng mga biktima? Makikipag-usap na lang. Pag sinabi natin na ikipag-usap, alam nyo na ibig kong sabihin doon. Pag-uusapan na lang yan, mga kotsero. So, nauso po yan noong 2015. 2015 hanggang 2016. Hanggang pigilan po yan ni Pangulong Duterte. Ang sinabi, pag meron parang nahuling bala, ipapakain niya dun sa officer. Sa immigration officer, yung bala na yon. So, medyo tumigil talaga siya. So, ano pong naging reaksyon ng Aquino government dito sa tanimbala? Ano pong naging reaksyon nila dyan? Una po, naging defensive sila. Naiya boss dodges airport bullet controversy. Hindi niya sinagot yung mga kontrobersyang umiikot dito sa tanimbala. Basahin natin yung balita, no? Why should I resign? Yan. Si ano yan eh? Si, what's his name? Honrado. Ayan, Jose Honrado. Ayan. Ayan. This was the reaction of Manila International Airport Authority General Manager Jose Angel Honrado who is at the center of the Tanim Bala or bullet planting extortion. Oh. Siya po ang nasa gitna niyan. Actually, naalala ko pa nung panahon na yon, nagkaroon pa ng Senate hearing. Si PBBM ang nag-interpellate dito kay Honrado. Ay, napanoorin yun. Hanapin nyo sa YouTube yung eksena na si PBBM ang nag-interpellate dito kay Honrado. Ay, sunog na sunog. Lechon kung lechon si Honrado noong mga panahon na yun. Pero ito na nga naganap. So, sabi niya, ba't ako mag-resign? Eh, inappoint ako ng presidente. At siya lang ang pwede magtanggal sa akin. No? So, the president who appointed me is not asking me to step down. If he does, then I won't stay a second longer in this post. Oh, ang tapang pa, di ba? Siya na nga may problema. Besides, I never back down from a good fight. Oh, di ba? Tapang, atapang atao. Yan. So ito po yung naganap noong mga panahon na yun. Ito po yung naganap. And hindi rin po maganda ang responde dito ni Panot Aquino. Ni President Panot Aquino. Hindi ro siya kumbinsido na may tanim bala. Yun. Hindi ro siya kumbinsido. Galing. Sabi niya, nung panahon na yun, speaking for the first time on the infamous bullet planting controversy at the Ninoy Aquino International Airport, President Aquino said he doubted an organized Tanimbala extortion scheme existed. And just like his Transportation Secretary Abaya, who earlier drew widespread condemnation for dismissing the questionable arrests of passengers are as merely a small percentage of the total number of air travelers, Mr. Aquino likewise downplayed the controversy by citing similar statistics. Sabi ni Aquino, hindi naman parang hindi ako kumbinsido na meron talagang tanimbala dyan. Bakit daw? Ano daw ang dahilan niya? Kung di ka ba naman tangat, isang tangat kalahati talaga. Kasi may 34 million na napasok sa ating airport every day. 1,200 lang naman yan. Hindi ako kumbinsido dyan. Buti na lang talaga. Buti na lang talaga. Kasi mga kakotsero, alam nyo po yung mali dito sa sinabi ni Panot Aquino during that time. Sige, sabihin na natin may 34 million na bumabiyahe sa ating national airports, sa ating international airports. Sabihin na natin. Pero meron kang 1,200 incidents, criminal incidents na naganap. Does that mean na hindi nangyari yung insidente na yan? May 1,200K. Anong katangahan yun? Diba? Si Abaya, si Aquino, bakit minamaliit? Paano sila hindi naging kumbinsido na merong issue talaga dahil lang merong 1,200 out of 34 million? Dapat nga zero yan eh. Dapat nga zero yan. Dapat wala kang insidente ng tanimbala. Dahil national airport yan, international airport yan, number one. That is the gateway to our country. Yan ang unang-unang nakakasalubong ng mga turista, mga OFW, at pagod na pagod sila sa biyahe. Siyempre, ayaw na nila ng ganitong klaseng hassle. Or, kapag merong aalis ng bansa, dito rin sila dadaan para makapagtrabaho. Pero merong kang 1,200 incidents, tapos sasabihin mo, medyo ang liit naman yata. Ay, tanga talaga at kalahati. If the report that 3 out of 3 million is true, how can we say there is an epidemic, that there is a high probability you will get in trouble, or that you can say there is a chance you will fall victim to the racket? May naging biktima nga eh. May naging biktima nga. Tingnan nyo talaga yung Diyos ko, napakapangit talaga. Basta Aquino talaga umupo sablay. Basta Aquino talaga umupo. Sablay. Pero kinumpirma po ng NBI yung tanimbala na yan nung panahon na yun. Edi medyo napahiya yung chief executive nila. November 24, 2015, sinabi, walang tanimbala dyan. Sabi ng NBI, ay sir, wait lang po, meron po, December 10, 2050. Anim ang kinasuhan nung panahon na yun. So ngayon, mga kotsero, very, very much associated ang tanimbala sa Aquino administration. Yun po yan. Parang ang pinapalabas po ngayon, pag sinabing uso na naman ang tanimbala, eh, wala kang pinagkaiba sa Aquino administration. Yung palpak ng administrasyon na yan, wala kang pinagkaiba dyan. Yun po ang gusto nilang palabasin. This is the beginning of a new propaganda, mga kotsero. Nag-uumpisa na po ang bagong propaganda ng mga dilawang pink. Ito po yun. Inumpisahan nila sa airport. Bakit? Kasi mga kotsero, meron pong balita nitong nakaraan, March 3, 2023, the resumption of NAIA scandals. Ayan na. Ito na, gagamitin na nila ang issue, ang mga naging problema ng ating airport para siraan ang Marcos administration. Ayun. Umuulit daw ang mga skandalo ng NAIA. Ano po yung mga sinabi dito? Unang sinabi nila, yung air traffic disaster nitong January 1, that's the first thing. Etong pangalawa, etong mga turistang dinukutan ng mga security personnel ng airport. Oh. Pangalawa, pangatlo, yun din, ito naman yung ano, yung kanina, yung Thailander na dinukutan. Ito namang isa, yung Chinese naman. Saan na yun? Yung Chinese na ninakawa naman daw ng relo ang kanilang hinighlight. Okay. Ngayon, ito yung connect na sa Tanimbala. Meron siyang sinabi. The traumatic Tanimbala scandal is still fresh in the people's memory in this country and abroad. Ayan na. Ito na, ipinasok na yung Tanimbala. Now the scandals at the airport are back in different forms. Ay, meron na naman tayong mga skandalo sa airport. Iba lang ng diskarte. Were they the same people who temporarily stopped during President Rodrigo Duterte's administration? Are they new airport employees who could afford to make such kind of anomalies despite their newness to the job? What triggered them to be fearless and do so? Oy, may grabe. Tumigil lang daw sila nung panahon ng PRRD. Pero ngayon, malakas na naman ang loob nila. Yan. Malakas na naman ang loob nilang lahat. Oh, naririnig ko na yung sinisigaw ng mga pures. Alam ko na, nagre-rema na sa tenga ko ang sinisigaw ng mga pures. Kaya yan. Ito ngayon ang huli. I hope President Ferdinand Marcos Jr. will take drastic action to stop these humiliating scandals totally. How can we recover from the devastating effects of the pandemic if foreign investors and tourists are afraid to come to the country? Ayun. So ngayon, mga kotsero, wala namang problema kung gusto nyong maniwala sa mga sinasabi na parang wala rong ginagawa, etc., etc. Well, for me, unang-una, na-resolve naman yung air transport control issue. Na-resolve yan eh. Naayos yan. Nagka-hearing pa dyan. Oh, una. Pangalawa, tinanggal yung mga airing officers. Nakasulat naman dito eh. Sinulat naman dyan eh. Oh, saan na yun? Ayan o. The head of the OTS said 4 personnel were involved in the incident. They have already been identified. They are now under investigation and were placed under preventive suspension. Oh, yan. Ginawa ng paraan, di ba? Ginawa ng aksyon. Oh. Ito pang isa. Saan na yun? Oh, security personnel arrested him after the latter watched the whole CCTV footage. Ito yung sa Chinese na ninakawan ng relo. O nung nakita yung CCTV footage, ay yung kasama mismo security personnel ang umaresto doon sa nagnakaw na OTS din. Oh, see? So alam nyo, mga kotsero, meron pong nangyayaring kakaiba. Ano po yung nangyayaring kakaiba? Nagkakaroon po ng sariling desisyon ang mga miyembro mismo ng bawat organisasyon na sila na mismo ang titira sa kanilang mga kasamahan. Nawala po yan dati. Wala po yan nung panahon ni Panot. Nung panahon ni Panot, mga kotsero, ang mga tao, eh, gawa-gawa lang ng kalokohan. Wala silang remorse, walang iniisip kasi hindi naman makakasuhan, hindi matatanggal. Panahon ni Panot. Panahon ni PRRD, medyo tumigil. Medyo lang naman kasi meron pa rin Tanim Bala eh. Ayan, medyo lang. 2019 lang to. O, medyo lang. Kumbaga, medyo natakot. Yan, medyo natakot. Pero, takot. At least takot gumawa ng kalokohan. Pero ngayon, mga kotsero, iba na yung kultura. Iba na. Ano naman ang nangyayari ngayon? May nangyayari pa rin insidente. May nangyayari pa rin insidente. Pero, sila-sila na ang sumisita sa bawat isa. Ano pong ibig sabihin yan? Meron na silang hiya. Kahit pa paano. May hiya na sila kahit pa paano. Meron ako nabasang balita kanina lang din, na isang nawala naman siya ng 50,000 pesos. Ayan, NAIA passenger lost, kanina lang to, March 22. NAIA passenger lost 50,000 pesos in cash. Oh, wow, cash. But quickly found it with help of airport staff. Diba? Magandang balita na yan, mga kotsero. An American passenger lost his $1,017 cash at the departure area of NAIA but recovered it in less than an hour with the help of airport personnel, the MIA announced Wednesday. According to MIA, the passenger dropped his money in the departure area of NAIA Terminal 3 while completing departure formalities before boarding his flight bound for Tokyo, Japan via ANA Airlines. Oh. Naipag-usap daw siya sa aviation security guard. Okay? Sa Terminal 3 at airport operations at Airport Police Department. So we still have some good apples. At sana po, shoutout po dyan sa mga good apples natin na yan. Shoutout po sa inyo. Dahil napakabuti po ng ginawa nyo. No? Sana mas dumami pa po kayo na ganitong klase na imbis na pagsamantalahan ang mga turista, nakawa ng kung ano-ano, eh tumulong na lang kasi mas maganda po itong ganito. So, bumabalik na ba ang Tanim Bala? Most probably, pwede dahil may konting insidente. Dapat kasi wala eh. Dapat zero yan, as in zero. Dapat wala talaga yan. So, meron siguro mga konting naglalakas ng loob. Pero, ngayon, eh, hindi na rin tumatalab yung Tanim Bala. Bakit? Eh, kasi pag nahulihan ka, tabi ka lang sandali, interviewin ka sandali, tapos, papabiyahihin ka na. Wala na problema. Wala na siyang factor na parang hino-hostage ka at malilate ka sa biyahe mo, etc., etc. Wala nang ganun. Wala nang ganun. Kaya nga siguro yung mga airport personnel na inaresto in the past, eh baka kaya sa ibang mga paraan sila na dumidelehin siya. Ayun. Pero buti na lang mga kotsero. Buti na lang meron pa rin tayong mga mabubuting Pilipino. Shoutout po sa inyo. Na tumutulong pa rin para pabutihin at pagandahin ang imahe ng ating bansa. At nagko-contribute po kayo sa ating national development. Saludo po kami sa inyo. Shoutout po sa inyo. At sana dumami pa po kayo dyan sa lahat ng ahensya. Sana po dumami pa po kayo dyan. So, ayan po mga kotsero, no? Yan po muna isa sa ating videos for today. God bless all of you. And I hope to see you in our live stream next week, mga kochero, no? May mga tinatapos lang talaga tayo ngayon, no? Pero God bless you, and I'll see you in our next Coach Jarret Live. Right? Bye, everyone. See you next time. Bye.